Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kapaps. Bagong araw, bagong vlog na naman tayo. Ngayong araw, i-unbox tayo dito na Engel grinder na 750 watts. Yan ang i-unbox natin ngayon. Ito nga pala mga kapaps yung box niya. As makikita nyo rito, durable aluminum gearbox. Ayan siya mga paps. Ito, durable aluminum na siya. Tapos dito naman, detachable dust cover siya. Ayan. Yan, makita nyo may arrow na yan. Mamaya pakikita ko sa inyo sa loob. So mga paps, buksan na natin para makita natin sa loob. Pag binuksan nyo mga paps yung box, unang-unang makikita nyo ulit itong kanyang manual. Ayan. Ayan mga paps yung kanyang manual. Sunod mga paps, itong handle niya. Ayan, yung handle niya. Pati yung handle niya mga paps, mayroong tatak na inko. Ayan, nakabakat talaga siya. Sunod mga paps, itong tawag ito, panghigpit niya, yung lever niya. Panghigpit panluwag sa ikakabit yung disc o bala ng grinder. So, tapos dito mga paps, meron pa yan sa gilid ito. Itong kanyang cover. Ayan. Cover sa grinder natin. Ito mga kapaps yung ating grinder. Kung mapapansin nyo mga kapaps, gaya ng unang video ko ng cordless drill, itong ingo niya nakabakat din. Ayan. Hindi siya sticker, nakabakat talaga siya. Tapos dito sa likod niya, andito ulit yung kanyang sticker saka yung QR code niya. So malalaman mo talaga na ito ay original ng Inco, hindi siya fake. Kaya kung bibili kayo, yan ang laging tatandaan nyo, ito saka itong tatak niya, palagi nakabakat sa plastic niya, sa cover. Tapos ito yung nakita natin sa box kanina, yung sinasabi nila na aluminum na siya. Ayan o. Durable, ito yun. Durable aluminum na siya. Kaya mapapansin nyo mga paps, parang makintab-kintab siya. Parang may halo siyang aluminum. Parang hindi siya kakalawangin basta-basta. Tapos ito yung sa dust niya, ayan o. Nahuhugot yan mga kapaps, ayan o. Para yung alikabok hindi basta-basta papasok doon sa loob ng motor ng grinder natin, ayan o. Tapos dito mga kapaps, makikita nyo, meron siyang, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero sa mga original meron makikita ganito. Parang code niya. Kabilaan niya mga paps, yung durable dust niya. Tapos kung mapapansin niyo paps, napakabigat niya. So ibig sabihin, pag mabigat na ganito, malaki yung motor niya sa loob, yung tanso niya, makapal. Ibig sabihin, mas makapal, mas maganda. Yun ang sabi ng mga natanungan ko . Tapos ito yung wire niya, bilog, hindi siya flat. Kasi yung mga napansin ko sa mga grinder na peke, kadalasan flat yung ganito, yung saksakan, hindi ganitong bilog. Ayan mga paps, makita nyo,
Ayan, bagong-bago talaga siya. Hindi, bagong-bago siya. Ayan. So ngayon naman mga kapaps, try natin, banda rin, testing natin kung okay ba siya o hindi. Yung kung pino ba yung ikot niya, yung tunog niya, kung hindi maingay, tapos kung pino-pino. Ano lang mga kapaps, saksa ko lang. Mga kapaps, tignan nyo naman yung cord niya, napakahaba. Ayan. Napakahaba. Sa mga fake na grinder, hindi ganito kahaba ang cord. Maigsi lang. Ayan mga paps, naisaksak na yung grinder natin. Try na natin to. Ito yung switch niya sa ilalim. Narinig nyo mga kapaps, yung ikot niya napakaganda, tapos hindi ganun kaingay. Tapos pag inamoy mo, hindi siya amoy parang amoy sunog na tanso. Ayan o, wala siyang amoy. Maganda yung tanso niya. Saka mabigat siya compared sa mga nahawakan ko na mga fake na grinder. Magaan, ito mabigat. Kaya nga pala mga kapaps, ang presyo nito ay nasa 1,600. Diba? Sa halagang 1,600, meron na kayong grinder na magandang klase. At sigurado kayong hindi pa siya fake. Nakita nyo naman mga kapaps. Halagang 1,600 lang mga kapaps. Kaya yung mga nagbabalak bumili ng grinder na wala namang malaking budget ng pambili ng mga branded din na grinder na medyo mataas ang presyo, dito na kayo mga kapaps sa Inco. 1,600 lang, pero siguradong sulit ang bili nyo. Mas maganda siya compare mo sa mga fake na lumabas ngayon. Mga kapaps, isa pa, testing ulit. Ayan mga paps, na-unbox na natin tong angle grinder ko. Sana nagustuhan nyo yung video na pinakita ko sa inyo at nagkaroon kayo ng konting idea tungkol dito sa grinder ng Inco. Nga pala mga kapaps, itong Inco grinder na to, binili ko lang to sa Inco Center lang. Gaya na sinabi ko nakaramang vlog ko, hindi ako bumibili sa mga tabi-tabi lang na nagtitinda. Basta bumibili ako sa Inco Center palagi. Para nakakasigurado tayo na hindi peke. At saka yung presyo niya, tama. So mga kapaps, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo yung aking video. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking video, pindutin nyo na subscribe. At pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ilalabas ko pang mga video tungkol sa power tools. Or kahit ano. Maraming salamat mga kapaps.